Ano pagdadag ergando, bawal na ra ba? Gutom sumusita. Patay. Datit, bawal na ra ba magdadag ergan? Bawal. May bawal sa kuha. Gutom sumusita. Patay. Agay. Kakita gani kong version. Patay man ginang version ba? Di lang bisa magmahay ang bird. Hoy! May dadag ka mag-ergan! Kaya ba makabawal na? Lady, go! Dapat hindi na ako madakpat.